Bitaw, hello, no? Welcome back to my channel. Wait lang, no? Kaya marag hiwi ang kuan. Hiwi na po siya. So, for 8 years na yung auntie, wakakuan, vlog, okay? It's been 6 months. Madugay yung kayo ka-vlog. Madugay yung kayo ka-vlog. Tungod. Wala ko cellphone, char. Na-sponsor naman, nagkakuan ko. Isa kakuan lang, isa ka iPhone na! So karon, for today's video is going to be makeup, okay? Mag-transform tago, natin bisita. I-transform na to siya, okay? Muna siya ang pretty sa mo, okay? Kuha siya, muna siya taga-GMA siya, okay? Wala na may ABS, so taga-GMA akong ikuha. So please welcome. Okay. Ko sa GMA. Okay. So, karon. Share siya. Okay, ibutan na ako di ang iyang kuan. Okay, diri ibutan ako diri ang Facebook account, iyang Pornhub account. Hoy, gago. Okay, ibutan Wala na iyang pa. Pornhub. Kung sa pa, nag-audition pa. Nag-audition pa rin siya, okay. Pero na murag dagan man kag video nakita na ako. No? Gago. Kasi Mia Khalifa maday ito. Okay, ay muli ba? Isog kay murag nalumos ka sa camera. Okay. Nalumos siya sa camera. Wait lang. Ay, hindi isog. Okay, isog pa diri ah. Okay na. Oh. Set na ta dire. Wala pa ta set. Ready na kaday. Go na. So first is magkwanta. Wala na yung primer mga day. Wala may nag-sponsor gud sa mo ah. Puhon. Puhon. So di na, ibutan na ako sa description kaya dili siya ma-focus. Dili pa yung camera. Wait lang ah. Ato ano. Ay, na-effect siya. Kaya ma-focus siya ginagmay. Naturaktor. 500 kaya Thank you, siya. iPhone. Thank you, iPhone, Dabi. Okay. 500 siya. Yan na siya kagamay. Nasa kong gani ang kuan. Lazada. Kaya maradong ipalit na ako. Tipid daw kaayo. Kamay kasi gasto kay silupin. Gasto kay kuan nila. Sugda na pagbalsamar. Sada na, okay. Magkinamot ta. Kaya batay kapit. Okay. Di mo pa siya mapanos. Ay, okay. First thought kayo makontak lens. Makontak lens sa data. Avatar di ay. Blue lang to, blue. Gwapa na siya. Tama na. Ulian na, ulit na. Okay. Sunod mga day, mag-foundation na ta. Gusto na ko morina. Pero mas nasa naman mas morina na ko ani. Kaso ako nagdala is katong mix. So ibawin lang mo to siya sa contour. Okay, wag ko dala atong mas. Gusto na ko morina ang beauty. Kulafo ang kuwan. Pumutog kulafo. Oo, tingnan lagi ng Fit Me. Shout out Fit Me ang magagamit na foundation. Okay. In the shade. Basta gisagol-sagol na nakuto siya. Wait me, baka naman. Kuan biya kay ko sa Fit Me. Loyal kay ko sa Lami sila mga unsa. Lami sila na. Lami mo dai. Tangnaw. Dapat sunod payat na ni diri nga side. More than tag ko ni contour. Tampok ka diri mo. Dali lang payat eh. Ay lang kaon. Ulog. Ay nagmata. Okay. Next, magkilay na ito mga day. So, magkusa kong pangilay. Ay, hindi siya mga pangilay. Magkilay itong gamiton. Better than basic. Okay. Wala ko pa sa price. Wait. Okay, natanggal ng price. Kamu ni ba? Huwag niya kasunod langaw. Sa akong ring light, na nakasunod langaw. Di ba focus? So, gamit na ito na. Ano, focus siya. Karoon kong kakuan. Okay, ay doon na ako ng ring light. Try lang. Bang virginan. So, siya naka-virgin. Okay, wala pa. Dirita, wala pa siya bangagan. Bangagan na to. Oh, gitu ora. Awa diha. As usual. Mapata ka palit og gatong kuan, original ang gatong kuan. Di pa na ako ma-afford to kang James Charles. Oo, gusto ko ato. Naman yun mag-order ato pero tag 3,000 pero go ka ato. Pero next time pa. Kaya siya rin magpalit. Diyos ko. Abi pa lang. Ako, friend.
go. Gago. Okay. Sa lower line at nasa ako na ta, lower mills. So, huwag kabulon na. Dugin na kayo po. Kabulon sa Sino makeup pero nasa taas. tuara. Tara. Dito sa glitters. Yung sa Eyeliner. pwede ka. Advertise. Go. Blend. Gamit ang mata oh. Ay, mascara daw. Blush siya na ta, blush. Ilok. Okay, nami blush on Chanel. Chanel na siya. Char, Chanel baka. Invitation. Dili uy. Shout out. Shout out. Anak para oh. Mama. One eternity later. Okay na na. Shit. Wait, saan mag-good Ikaw. Ipakita mo kanya ano. Ay, ana. Wala ana. Saan? Ano? Charot. Ina-smell ko. Okay, effect. Okay mga day, na ginawa ko ang ano ko nang okay ka nang. Sige mo tag okay oy. Iha pa na ito. May ka okay? Okay, done. Patay. Okay. Dan ang among kuan, fish product ni siya sa mga atong lukaran no. Atong lukaran is nalibog ko sa ang lukan basta ka nang Ikan kasal. Okay, Ay, murag pahanimun. pahanin mo siya. Pahanimun. Pahanin mo siya. Ah, bet. Wala man ako ano, okay man po yung hair. Ganahan ko. Na-stress ang Basta hair. pag nasyagi siya, bet mo po siya. I hope you like this video. I hope you enjoy this video, guys. No, please like, share, and subscribe na lang po sa akong YouTube channel, mga dan. Ito, yagad kayo ko no.